Good day mga ka-Arkidan Beats! Ayun, hello! Ayun, first of all, I would like to thank our TDD Philippines family para sa parcel! Woohoo! Dumating na! Sana all. Yan! Meron silang bagong product. So, eto, pinadala nila tayo. Ating magamit. Ayan, oh. Oh, ang ganda ng packaging. Diba? So, unbox muna tayo. Tingnan natin. Ayan, oh. Ayan. Ayos. May bubble wrap para hindi masira ang ating package. Narinig mo ba ako? Mga ka-Arkidan Beats! Super excited! Woo! Ayan, no? Oh! Kita niyo ba? Kita niyo? Ayan, sige. Tuloy tayo sa ating unboxing. Ayan. Ito daw ang kanilang latest product. So marami silang auxiliary lights na pwede nyo pagpilian. At saka pwede rin nyo rin ibase sa inyong mga budget na swak para bilhin at ikabit, i-install sa inyong mga motorcycles. Yes! Ayan. Medyo makapalang bubble wrap natin, ha? Yes! So, yun! O, ha? Ayan. Lapit na. Yun! Whoa! Whoa, whoa, whoa! Oh my goodness! You know, premium na premium! TDD Nightcrawler Motorcycle Auxiliary Lights. Ayan, oh, tamang-tama! Ayos na ayos! Ganda lang pagkaka-packaging ng mga ka-Arkidan Beats. Ito, solid na solid. Walang kawala. Sana natin. Yan. Yan. Wow. Wow. Sobrang saya natin mga ka-Arkidan Beats. Ayan. Sumampa. Ayan, oh. Oh, ha? Wow. Ayan. Premium na premium. Box pa lang. Solid na solid. Sanad natin. How to open. This way up. Woo! Okay. Na. Moment of truth. Oh, yeah. Woo! Woo! Ito na. Tenen! Ayos! Ayun, ang inclusions niya ay meron siyang manual. Yun. Manual. So, ito yung bagong product nila. Wow, ang laki. Solid! Oh! Natin. Wow! Wow! Kita nyo naman. Meron siyang dalawang auxiliary lights. Ito, dalawa. May kasama na siyang ballast. Ayan. Wow! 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 Yun, no?
inclusions, meron din siyang base brackets. Dalawa base brackets. Yun. Also, meron na rin siyang mga bolts, nuts and bolts, kasama ang Allen wrench ng tools para pag in-install nyo, ayos na. Ayan, no? Wow, ang laki. Solid. So, kung i-compare sa kamay ko, ito yung kamay ko. Ayan, no? Okay. Dalawa siya. Mabigat siya. Solid. Ayun. Wow. Ooh. Yun. Sakto. Kasi we are a motorcycle enthusiast. At saka passion natin ang mag-motor. Actually, sumasali tayo sa mga motorcycle endurance challenge. Also, nag-aano tayo ng DIY Philippine look. Let's go, baba na tayo. Oh, stickers. Okay. Mga sir, stickers po. Yun. Ilan po kayo? 6 po, ano? Yun. Thank you very much po. Yun. Yahoo! Yahoo! Thank you sir. Ingat po. Ingat po kayo. Bye. Yahoo! Let's go! Oh yeah! Yeah. Okay na tong video natin. Video record mo. Pakailang mo. Ha? Ingat po! Thank you, thank you! As per TDD, meron siyang 3 fans. 3 fans. Yan, no? 3 fans. Ayan ang cooling system niya. Tapos meron siyang 6 bulbs sa baba. Low siya na yellow. Tapos sa taas ay white beam. Yun. Solid na solid. Ayos. Thank you very much, TDD Philippines family. Magagamit na ulit natin ito sa ating mga TDD adventures.
Thank you, TDD Philippines family, para sa ating new product, ang ating TDD Roadmaster 70 watts! Woohoo! Ayos!